This is BMD Portraits and gusto ko lang i-share sa inyo itong aking ginawang realistic eye drawing by using graphite pencils. Ito, gumamit ako ng uh, Caran Dash Graphwood graphite pencil. I have the B pencil for the base tone, and then meron din akong 3B for the mid tone, and then 6B for darker shades, and 9B for the extremely dark areas. Tapos gumamit din ako dito ng Staedtler Mars Lumograph Black 8B pencil kasi may mga areas na super dark, lalo na yung mga hair o yung mga eyelashes. So ayan, gumamit din ako ng Kohinoor pencil eraser para doon sa mga maliliit na highlights. And then meron din akong Derwent electric eraser para doon sa mga white part. Ayan, ito meron din akong white gel pen na ginamit ko naman doon sa mga watery, extremely white areas. And then meron akong dalawang klase ng brushes, makeup brushes, isang malaki, isang maliit for blending. Kneaded eraser para doon pang correct at pang detail din. And then meron akong soft tissue to even out yung skin tone. Ayan, so let's see kung paano ko siya nagawa. Ayan. Okay, una-una nagle-layer ako ng base tone. And here I'm using my B pencil. It's important na kahit doon sa ganitong white part ng eye ay malagyan siya ng base tone kasi yung white part ng eye ay hindi naman talaga siya white. So marami siyang shades. At makikita mo na mas mukhang realistic kapag may base tone. So I'm keeping my pencils really sharp kasi ito napakadaming details. So you need to have sharp pencils all the time. Ito, dinodrawing ko na dito by using my 3B pencil yung mga details doon sa edge ng mata, ng eyes. Okay? At nakita nyo, after ko mag-layer, bine-blend ko agad siya using soft brush. Okay, so bayaan muna natin siya yung white part ng area. Dumako muna tayo dito sa pinaka-dark part ng mata, which is the pupil. The pupil is not completely black. So dito, meron ding mga extremely dark parts at meron ding mga hindi masyadong dark. So here I'm using 3B, 6B, and 9B pencil. Kapag na-achieve ko na yung gusto kong tone o dark doon sa pupil, nagsisimula na ako dito sa iris part. The iris is very complicated kasi napakadami niyang highlights, napakadami niyang mga maliliit na details, and I had to draw everything. Okay, now I'm using my B pencil to add parang base tone muna ng iris. Okay, so yan, so bine-blend natin siya, and then magbubura na tayo ng mga white part by using this Kohinoor white pencil eraser. Ayan siya. So sinisimulan ko nang palabasin yung mga highlights kahit nasa base tone pa lang tayo. So now I'm using my 3B pencil para sa mid tone. So, nililayer lang natin siya, and at the same time, unti-unti dinodrawing na natin yung very complex details ng iris. Ayan, at makikita nyo, I'm taking my time. That is the secret for realistic drawing. You don't need to rush. Ang kailangan dito is, ayan, ma-draw mo as much as possible every single detail. Okay, now I'm using again my pencil eraser to pull off my graphite doon sa mga highlights, para lumitaw agad yung ating mga highlights. Okay. Ang tinatry kong i-achieve dito is yung tamang contrast, yung tamang darkness na gusto ko dito sa iris. At hindi mo yun ma-achieve kung agad-agad dark yung ilalagay mo, no? Kailangan siya layer by layer. Patong ng patong siya unti-unti. So ngayon, gumagamit uli ako ng 3B pencil para medyo i-define yung mga fine details dito sa iris. I'm not pushing hard on my pencil to make it dark kasi alam ko na later on kapag gumamit ako ng mga darker pencils ay makukuha ko naman yung tamang contrast. So dito layer by layer
little by little, kaskas bura. So ito, nagbubura na naman ako, and then magkakaskas ka na naman ng details, and then ibe-blend mo siya ng slight using your makeup brush, and then detail ka na naman using, here I'm still using 3B here, hindi pa ako gumagamit ng mga dark pencils. Kasi gusto ko na mas realistic kasi kapag layer by layer mo siyang ginagawa. Ayan, so 3B pa rin tayo, pinipilit kong kuhanin even the single detail na nakikita ko doon sa aking reference photo. So, binabrush natin siyang slight para ma-loosen up lang yung mga edges. Ngayon, ayan, ito na naman, napaka-importante. Kaya ang liit-liit na ng aking pencil eraser kasi napaka-importante talaga niya. Every artist should have this pencil eraser or kung wala, pwede yung mga mono zero eraser. Kasi ito yung nagbibigay ng mga fine highlights na napaka-importante sa realistic drawing. Kasi, ayan siya, oh. Ito, yung mga malalaking mga puting highlights, nililinis ko siya using this Derwent electric eraser. Maganda siya kapag gusto mo na makuha talaga yung talagang lightness o yung whiteness nung mga parts. Ngayon gumagamit naman ako ng mas dark na pencil. This is the 6B pencil. Ito, sinisimulan ko nang i-darken itong part na ito because doon sa aking reference nakikita ko na mas dark dito sa ilalim ng eyelid, mas dark yung tone. So ito, I'm using the 6B on this part, samantalang dito sa lower part ng iris ay medyo light siya. Okay, again, hindi ko pa rin dinodraw ko pa rin kahit yung mga maliliit na details. Okay, so ito, merong mga dark details dito around the pupil. So, dinodraw din natin siya. Okay, balik na naman tayo doon sa ating pencil eraser para palabasin pa rin yung mga highlights. Ayan, so dinadarken ko pa siya further dito sa ilalim ng eyelid. Ayan, so there are different kinds to do it. Merong iba-ibang artist, iba-iba ng style kung paano ginagawa ang mga realistic drawing. So this is just how I want to do it. Ayan, so yan, layer by layer lang talaga siya. Patience is the key here. Ayan, so importante na na-highlight natin ng tama yung mga highlights dito. So importante talaga yung mga pencil erasers. Now I'm using here my 9B pencil kasi merong mga strand noong detail na super dark. Ayan. And then I'm going back again, makulit ako, diba? I'm going back to my white pencil, or rather pencil eraser to pull off some of the graphite doon sa mga highlighted areas. Now, balik na naman ako dito sa white part ng eye, ng eyeball. Ito, so actually may smooth transition doon sa line between the white part and the iris. So, kailangan hindi siya sharp. Kailangan smooth yung transition niya. Okay, ngayon I'm using my 3B pencil para ma-draw yung mga highlights dito sa labas ng iris. So, dito sa white part. Brush natin siya para maging smooth. Okay, para magkaroon ng illusion of roundness doon sa eyeball, dapat mas darker yung shades doon sa mga gilid ng mata. Okay. So, I'm trying to draw yung mga white highlights as well doon sa eyeball. Ayan, ini-smooth ko muna yung transition doon sa iris and the eyeball. At dito sa ilalim ng eyelid, medyo dark yung shadow. So, kailangan makuha natin siya. I'm using my 6B pencil para makuha ko yung tamang tone doon. Again, layer by layer pa rin talaga siya. So, nakita mo kanina parang itim, parang madilim yung kulay ng white part ng area. Pero ngayon, parang nawawala na, nagla-lighten up na siya. Okay, ngayon sinisimulan ko na dito sa eyelid part. By the way, this is I think this is a male person's eye. So, medyo different siya sa female eh. So, ito sa eyelid. So, again, nagsisimula ako sa aking base tone with a B pencil. Then, sumusunod yung aking 3B pencil para doon sa mid-tone. Okay, so brush lang. Kapag nag-apply ka, i-brush mo siya kaagad para ma-blend and then apply again to achieve yung tamang contrast.
Again, I don't push really hard on my pencil because I know that I'm gonna achieve the darkness that I want by layering. So ayan, so I go back with my B pencil to add base tone on the rest of the skin below the eyes. So ito sa eye bag area, ayan, it is quite shaded as well, pero hindi ko agad siya dinadarken, ano, naglalagay muna ako ng base tone kasi mas may depth at mas aangat at mas realistic yung look kapag meron tayong base tone. Again, for the base tone, I use B pencil. Ayan, so pinabilis ko lang siya, no, pero sa real time mabagal talaga ito kasi gusto ko na talagang perfectly layered yung skin tone. So ayan, so hindi ko muna siya bine-blend, nilalayer ko muna siya. Kahit dun sa skin under the eyebrows ay nilalagyan ko na rin ng base tone. Para kapag nilagyan mo ng eyebrows later on, mas magmumukhang realistic yung eyebrows. Ayan, so again, this is the B pencil. Ayan, tapos pupunasan ko na siya ng tissue, soft tissue, para mag-blend siya ng slight. Okay, so ito, sa taas naman tayo ng eyelid, which is quite shaded. So I'm using my 3B now para sa mid-tone. And with that 3B pencil ay unti-unti ko na rin dinodraw yung mga fine lines or yung mga fine wrinkles under the eye. Ayan, so as much as possible gusto kong makuha rin yung wrinkled area kasi medyo mahirap din gawin yan. So ayan, nilalayer ko na siya. Again, this is 3B pencil. Ayan, burahin natin siya ng konti para ma-blend siya using tissue. Now, I get my 6B pencil para ma-darken pa yung skin around the eyelid para mas mukhang realistic. Ayan, 6B pencil, ito talaga yung ginagamit ko sa mga fully shaded areas. So, titignan natin, lagi tayong titignan natin lagi yung reference para alam natin kung saan yung mga shaded areas, mga highlighted areas. So, let's be aware with that. Ayan, so now I'm putting some 3B graphite doon sa skin under the eyebrows. Tapos ito, balik na naman tayo sa ating pencil eraser para ma-detail natin yung mga wrinkles sa skin. Ito yung parang mga pores. Ayan. Para hindi siya masyadong sharp, so binabrush ko siya and then layer again. Layer, brush, and then erase. So ganun lang siya. Ayan. I'm using 3B pencil dito sa mga tiny wrinkles below the eyes. Ngayon, ito, sisimulan na ko na yung mga eyelashes. This is a male person's eye, so parang medyo slightly magulo yung kanyang mga eyelashes. Mas realistic siya kapag the eyelashes go in different directions. Okay, so I'm using here, I think, my 9B pencil already kasi talagang super dark yung kanyang mga eyelashes. And then, binabrush ko siya ng slight. Okay, now I'm adding yung mga white hair na ito yung mga hair na nasisinagan ng light. So I just put them using my white pencil eraser. At ngayon gumagamit ako ng Mars Lumograph 8B black pencil para doon sa mga hair na talagang super dark, para magkaroon siya ng parang 3-dimensional look. Kasi yung mga hair may iba-iba din siyang shades, may makapal na hair, meron din mga light lang na hair. So this is the Mars Lumograph Staedtler 8B pencil. So brush lang siya ng konti para medyo malinis. Ayan. So ngayon sinisimulan ko ng i-drawing naman yung mga eyelashes under the eye. And dito medyo medyo mas manipis yung mga eyelashes dito. So ayan. Pero ganun pa rin, hindi pa rin siya in one direction, It goes in different direction para mas realistic siyang tignan. So again, I'm using my pencil eraser para may lagay yung mga white hairs. Ito yung mga hair na nasisinagan ng light.
So, you have to put them. Ngayon, sinisimulan ko lang i-drawing yung kanyang eyebrows. This is, again, so kasi yung mga male eyebrows ay medyo complicated compare sa female. Medyo magulo. So, kailangan natin sundan. It's a little bit complex, pero makukuha naman natin siya kapag ayan, pinagtsagaan natin. So, ganun, kaskas bura ulit tayo. Okay. Now, I'm drawing mga hair na medyo dark, yung mga single hair na medyo, nakikita ko na medyo dark, using my 9B pencil. Ayan siya. Okay. By the way, the paper that I'm using here is the Strathmore Bristol Smooth 300 series. Okay. Now, I'm using my Staedtler 8B pencil para doon sa mga single hair na medyo dark. Ayan. So, to make it more realistic, nilalagay natin siya na yung hair ay tumutubo in different direction because this is a male's eye. So, medyo magulo yung kanyang eyebrows. Ayan. So, layer lang tayo ng layer hanggang makuha natin yung tamang contrast. So, ayan, nag-a-add ako ng mga little details using my pencil, my electric pencil eraser. Ayan siya. So, ayan, yung mga loose hair, as much as possible, dinodrawing natin. At ngayon, bilang panapos dito sa aking drawing, ginagamitan ko siya ng Signo White gel pen, yung mga parang mga watery part ng eye, yung mga white, extremely white part, para mas mabuhay, mas umangat yung mga highlights. This is the white gel pen.